First time umanong makarating sa Capitol Complex sa bayan ng Pili ni Jasmine at Isabela, kaya't hindi nila maitago ang kanilang excitement nang makatungtong sila rito. Kanina po yung experience po namin is very shocking kasi for me as a student, it was my first time po na makaigde. Then also, kadakulan po mga magagay na view like ini po bagat. Actually po, it's a privilege. Ang ganda po ng experience na to, especially I'm a graduating student. Lalo na po kasi po, ang dream ko po talaga is to take law in the future. And nung pumasok po ako doon sa legislative part, lalo pong naanuhan yung heart ko into taking that path. And to be honest, ngayon lang po ako nakapunta dito, and I was so shocked when I saw that this is the capital of Camarines Sur. And ang ganda-ganda po, pakiramdam ko po, this is magandang sign po siya na nagagamit po sa maayos yung tax. Ilan sila sa 175 na senior high school student ng Tandok National High School at Fundado National High School mula pa sa bayan ng Seruma, Camarines Sur para sa lakbay-aral. Ilan sa mga lugar sa Capitol Complex na kanilang binisita ang Pickleball Court, Pili Grove Golf Club, Sangguniang Panlalawigan at Kamsur Water Sports Complex o CWC. Ayon sa mga gurong kasama ng mga mag-aaral sa lakbay-aral, ay maganda umanong oportunidad ito para sa kanila dahil ang ilan rito ay mga graduating students na kagaya nila Jasmine at Isabela na naghahanda na para sa kanilang tatahaking kurso para sa kolehiyo. So, for the students, lakbay-aral is very important because for them to see the reality of the future endeavor, and also for them to at least experience the real situation of the offices. Like we have the Sangguniang Panlalawigan offices, and we also have this CWC, and to explore the beauty of Kamsur, and also for them to at least experience what you call the learning by doings, because when we go to the offices, they are being informed of the purpose and the objective of the specific offices. Personal naman silang tinanggap ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte at binigyang diin sa mga mag-aaral kung gaano kahalaga ang edukasyon para sa kabataan. Kamo ang futuro kan banwaan, kamo ang futuro kan probinsya. Mag-adal kamo, maski kadakol pagsubok, kadakol kadipisilan, mag-adal kamo. Dalyaon kami nakaalalay dyan, tangani magtabang sa inyo. Kasama sa pagpapaunlak na ito ay ang pamamahagi ng provincial government ng Camarines Sur ng mga kagamitan para sa mga mag-aaral kagaya ng TV, laptops at iba pa. Kaya't lubos naman ang pasasalamat na pinahahatid ng dalawang paaralan sa bayan ng Seruma sapagkat magagamit nila ito upang mas mapaganda ang kalidad ng pag-aaral sa kanilang lugar. May inaasahan na tatawang kami ng TV and printer, tapos may water dispenser pa. Opo, may laptop pa po. Ako sa Roman ko sa scholar ni Gob. And kang college, talagang permi akong yaon digdi. And day siya nagduduwa-duwa na magtabang. And thank you so much po. Magpapasalamat po kami sa tinaong opportunity para po sasamuyang mga estudyanteng grade 11, 12 para po malibot ang Kapitolyo para po sa indang career guidance. At least po mahihiling na ninda kung ano yung futurong gusto ninda. Ano po, and salamat na maray sa tinaosamuyang regalo ni Gob, yung laptop, printer, and financial assistant para duman sa mga aki ini po. Jem Garcia, CSN.